Hi guys! Welcome to my channel. For today's video, mag-unbox tayo ng ring light. Then na po natin. Gagamit tayo ng scissors. Kasi makakapal. Laki ng scissors ko. Kita ko sa inyo anong ginagamit kong ilaw habang wala pa yung ring light. Ito papakita ko sa inyo. Ako lang yata ang gumagamit na ito. Oh, diba guys? Para-paraan para makapag-vlog. O siya. Continue na natin yung pag-unbox ng ring light. Pasensya na guys, magulo yung kwarto namin. Hindi pa ako nakapaglinis. Ano ba yung building? Oh. Guys, oops. Try natin siyang assemble para makita natin kung may siraman para mapapalit natin agad-agad. Wait lang guys, try natin siyang assemble. Guys, sorry, hindi pa ako nakapaglinis ng kwarto, makaalat pa. Ayan na siya. May pang-TikTok na, may pang-vlog. Siya guys, dito ko natatapusin ng aking vlog for today. And good night and God bless. Bye!